Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. Today's video, mag-unboxing na naman tayo. Although, iba ito, hindi siya damit, which is kakaiba. So, i-share ko lang sa inyo yung bago kong collection. As for your information, mahilig talaga akong sa aside from damit, syempre. Pero mas more on bags ako. So, alam nyo naman siguro na paano yung i-unbox ko. So, disclaimer lang guys, hindi ito pag-iinganyo or something na gumastos kayo, bumili kayo ng mga bagay na hindi nyo naman kailangan. Okay? So, para sa akin, pinag-iipunan ko to. So, yung pinambibili ko nito, yun yung sinisave ko. At nag-stay ako para siyang overtime. So, yun, sinisave ko yun bago ako bumili. Kasi ako, mas gusto kong bumili ng cash. Kasi pag-iipunan ko muna. At least, pag bibili na ako, hindi na siya masyadong mahal. May discounted na. So, if you're interested, just keep on watching. So, ito, tara! Hindi ko pa siya nagagamit. So, nasa pa siya. Yeah. Okay. So, let's open. Open. Tara! Ito yung makikita niyo. Malis na siya. Ito sometime bisita. Ito siya. So, shake it, boy. Color 1, 2, 3 color 4 color. Okay, so bago pa siya, meron pa siya nito. So open natin dito, and then ito yung MARC JACOBS SNAPSHOT camera bag. Meron pa siyang ganyan color. Ito yung kanyang basta. So ito ganyan. So ito yung ito siya color purple. Kami sila dito sa likod. Tapos green. So, ito yung bag. This is a SNAPSHOT camera bag. Ito siya. Ignore my nails. Nail polish. Kasi medyo hindi na ako maglilinis ako later. So, excuses. So, ito siya. Purple. And then, purple din to. Meron siyang pocket here on the back. Which is I like. And 2 zipper. Yan, 2 zipper siya. Front. Yan. Tanggalin natin. Tanggalin muna natin lahat. Wow! Ang bago, besh. So, let's remove. Kasi nga, gagamitin na natin siya. To remove everything is new. Yan. Ganda diba? Actually, lahat ng kulay nito, napili ko to kasi lahat to favorite ko. Nandito lahat sa bag yung favorite color ko. So, this one, ito yung niya. So, meron siyang zipper, dalawa.
which is in front. Pag binuksan mo, sa kabila ang daan. So, tanggalin natin ang laman. Bagong-bago. Boom. So, ito siya. Ito siya. Hindi siya masyadong malaman, pero okay na din. Kasya yung isang phone, mga cards, and everything. So, ito siya. Meron pa siyang yung ganito. So, hindi ko siya tinatanggal kasi maganda to sa bag. So, yung zipper niya, pag ilalak sa kabilang side. Tapos, ito naman sa kabilang side pag binuksan, parang magka-anuhan sila pag binubuksan. So, tanggalin ulit natin to. Okay. So, dito naman, dito yung mga yung papers niya, papeles, kasi may flight siya today. Char. So, ito yung loob. Meron siyang pocket. Ganyan. Maluwag siya. Tingnan niyo. Tapos, ito yung mayroon siyang dito, code. Andyan siya sa ilalim. May code siya doon. So, original talaga siya, mga besh. So, sara na natin. So, let's remove. Siya ma-remove. Tanggalin natin kasi bagong-bago. So, let's remove this. Okay. This is the best. So, try natin yung strap. Yung strap niya. So, kailangan natin siyang tanggalin. Ganito yung strap niya. Cute. Matibay talaga as in. Alam niyo, alam niyo, ito yung nagpapaganda sa bag. Although, maliit lang yung bag, pero makapal ito. So, fashionista yung strap niya. Strap ang tawag dito. Yung handle niya. So, let's try. Let's do this. Tingnan nyo yung nyo, gold siya, gold. Marami siyang style. Pwede siyang shoulder bag, body bag, sling bag. Yan. Okay. Super cute.
aking unboxing MARC JACOBS Snapshot camera bag. So, meron siyang packet dito. Pwede mong ilagay yung mga cards, pwede rin dito. Although hindi siya talaga para sa mga big bag. So, ito maganda to sa mga light packer ng mga hindi sila mahilig bumitbit ng kung ano-ano. Ito pwede na yung cellphone, yung ngayon, mask. Pwede rin ang maliliit na mga perfume or lotion, yung nakaano na siya, at saka alcohol. So, yun ang pinakamaganda. So, for me, kaya ako siya binili kasi once in a lifetime. At saka, diba, ang ganda, ang cute niya. Super cute. Super cute. And then, all my favorite color is in one bag. Wow! So, all in one. Diba? Ang ganda. Ganyan siya. Ganyan. Okay. That's all for the bag, which is my MARC JACOBS. Hindi siya expensive gaya ng mga Chanel, mga Hermes, Louis Vuitton, Prada, diba? At least ito, makikita mo, may pangalan din naman siya. At saka hindi rin naman siya mura, pero hindi rin siya mahal. Talagang, kung gusto mo ng fashion bag, maganda to. Tingnan mo. Diba? Okay. So that's all for today. Thank you for watching patiently, and wag nyo akong i-judge kasi I'm not a book. So wag nyo ako i-judge kasi lahat ng mga binili ko, lahat ito, ipinag-ipunan ko yan talaga. Pinaghirapan ko. Hindi ko yan hiningi o ninakaw. Hindi ko naman yan hiningi sa inyo. So, lahat yan, kinuha ko, pinag-ipon. Iniipon ko yung overtime pay ko, and then the holiday and everything in there. So, kung gusto nyong makabili kahit isa man lang na mga dream, mga luxury, pero hindi nyo kaya, so, pag-ipunan nyo. Kung hindi pa naman kailangan, kung hindi, wala kayong sobra, huwag nyong pilitin, huwag nyong gayahin yung iba nang nangungutang na lang para lang may pambili. Hindi pwede yun, besh. Pangit yun. So, kailangan paghirapan, pag-ipunan. Kung may sobra, why not? Okay? So, thank you so much for watching. And I hope na nagustuhan nyo yung aking bag. So, meron akong mga bags. Mahilig talaga ako sa mga bags since before pa. Kaya lang, ang dami ko nang na-dispose. Hindi naman siya mahal talaga. Pero, mas gusto ko yung bumili ako ng mga original kaysa yung mga just fake. Pero isang beses mo lang siya gamitin. Ganun. At least kung may mga mura na original talaga. So, hindi na ako magme-mention ng mga names kasi hindi naman to bayad sa kanila, diba? So, yan! If you like this video, just give me a thumbs up and share, comment, and subscribe to my YouTube channel. Thank you so much for watching, and see you guys on my next vlog. Bye!